Alright, andito na pala tayo mga kalabarkada sa Barangay San Jose. Bago ah. Oo. Dapat to laging full tank pag bago. Tsaka lali. Kakalawangin yung tangke Pag isa-isa? Aba. Ah, patay. Muntik na. Ganda ng tanawin dito. Ang bibilis ng mga tricycle dito. Grabe. Welcome sa Andanyans. Yan, Andanyans Hotel. Yo, good morning mga lover cats. Kumusta po kayong lahat? At welcome po sa ating panibagong video. At sa episode pala mga kalabarkada ay konting update lang tayo dun sa alaga natin si Supremo. Ito na si Supremo mga kalabarkada. Bali hindi ko pa siya nawawashingan kasi katatapos lang ng bagyo dito sa amin. Bali ang natakbo na pala ni Supremo mga kalabarkada ay 299. So yun pala yung natakbo niya. So yun mga kalabarkada, no. Susubukan natin siya. Ito yung unang iba-vlog natin si Supremo, no. Kasi pupunta kami ng bayan ngayon ni Mrs. Labs. So tamang tama si Supremo yung gagamitin natin. Kaya makikita natin yung takbo, makikita nyo. Tapos ito rin si Red. Ito okay na siya. Magaling na. Ito yung Rider 150 mga kalabarkada. Yan. Wala pang washing. Hindi ko pa sila nawawashingan dahil katatapos lang ng ulan. Tsaka laging ulan kasi mga kalabarkada. Ayun. Kumusta naman kayong lahat? So pupunta tayo ng bayan ngayon. Tamang tama para makita nyo yung daanan. Ali 9 kilometers magmula dito sa amin hanggang dun sa bayan ng Anda. So yun ang tatakbuhin natin ngayon. So let's go. Punta tayo ng bayan ng Anda. Yes, let's go mga kalabarkada. Yun. Grabe oh. Yeah. Supremo. Yeah. Ito yung kagandahan ng Supremo mga kalabarkada, no. Kasi may pangkabuhayan ka na. Akala mo parang naka-big bike ka pa. Yun. Siyempre unang gagawin natin pag na-start natin yung motor, papainitin muna natin mga kalabarkada yung makina. Yun, namatay. Yan yung gasolina oh, kunti na lang. So, magkakarga tayo ng 1 litro. Pero napakatipid to, napakatipid na sa gasolina nito mga kalabarkada, no. Pero susubukan ulit natin siguro pag pumunta tayo ng Bulinaw. Tatry natin kung saan aabot yung 1 litro. Bali hindi na pala sasama si Mrs. Labs kasi may darating kasi na mga customer dito sa bahay. Let's go. Alis muna ako. Alis muna ako. Alright. Andun din sila Kuya Lito oh. Malis din sila. Woo!
Yun, kakarga tayo ng 1 litro. Unleaded kuya, 1 litro. Unleaded pala yung ginagasolina ko dito mga kalabarkada. 1 litro lang kuya. Bago ah. Oo. Dapat to laging full tank pag bago. Saka lali. Kakalawangin yung tangke Pag isa-isa. Hmm. Aba. Ganun pala yun. Yun pala yung technique nun pag hindi, para hindi kalawangin yung tangke. Masubukan nga. Kaya Pinloob. ang narinig nyo yung sabi ni kuya mga kalabarkada, pag bago daw yung motor mo, i-full tank mo para hindi kalawangin yung tangke. Oo. Tama nga naman. Kahit na luma yung motor mo, full tank mo pa rin. Alright. Pag hindi pag konti-konti yung taas mo kalawang. Para yung gasolina makon yung sakan. Tama, tama. Good idea. Hindi ko naisip yun ah. Buti pa si kuya, naisip na yung kanon. Galing, galing. Galing yung idea na yun. Problema, ang pang full tank. Tapos pag hindi napunta, Di, nangalawang na, mapagpagkalawang. di antitat. Carburetor magpapagawa ka pa sa ano. Hindi po antitat, tipid-tipid lang muna tayo ngayon. Alright, let's go. Woohoo! Alam mo ba mga kalabarkada na nagtanim kami ng palay kahapon, no? Mabilis lang pala yung isang kinahon pag gano'n na marami yung magtatanim. Bilis. Dito pala tayo mga kalabarkada no, sa Sitio Marimpay. Ito yung lugar namin. Oh, sarap. Sarap talaga mag-rides no, pag ganito umaga. Alam mo yung parang ito yung stress reliever. Yung parang nare-relax ka. Ang ganda oh. Woo! Bali yung takbo pala natin dito kay Supremo, dahil break-in pa lang siya mga kalabarkada no, hanggang 40 lang muna tayo. Hanggang 40 lang lahat yung takbo natin, hanggang dun sa bayan kasi break-in tayo. Saka na lang natin was-was to si Supremo pag naabot na natin yung 1,000 kilometers. At congratulations pala sa atin kasi sa wakas naka 300 kilometers na si Supremo. Alright, you know, shout out sa mga nagtatanim doon oh. Woo! Dami na nagtatanim. Alright. Yun, si Kuya Roderick, yung taga dun sa amin. Ang bilis. Naka Honda Click. Honda Click yung gamit niya. Alright baby. Excuse me po. Ayun o, ito pala yung barangay kapitan namin. Yo.
So yun mga kalabarkada, palabas tayo ng Karot. Nandito na tayo sa Barangay Dulawan. Yeah, shout out sa lahat mga taga-Dulawan dyan, no? So makikita nyo mga kalabarkada, no? Yung mga tao, busy sila, oh. Dahil panahon ng tagtanim ng palay ngayon. Kaya busy lahat yung mga tao. Kasi karamihan kasi dito sa lugar namin, dito sa Anida, ang kinabubuhay kasi ng mga tao talaga pagsasaka, pangingisda, lahat yun. Gaya nito, di pa siya nakapagtanim, di pa nasimulan. Tingnan nyo rin mga kalabarkada, no, yung daanan dito sa amin. Maiksi lang yung daan. Parang saktong kasyang-kasya lang yung dalawang tricycle. Ma'am Dari, yan si Ma'am Dari, yung principal, yung parang OIC. Alright, OIC ng Marimpay Elementary School. Kita nyo pala yung daan na napakasikip. Saktong-sakto lang yung dalawang tricycle. Tignan nyo naman yung tricycle, oh. Saktong-sakto lang yung dalawa. Kaya yung mga malalaking sasakyan, hirap na sila pag may makakasalubong sila. Kasi barangay road nga naman talaga to sa amin mga kalabarkada, no? Pero okay na rin yun kasi naman sa dating daanan namin dito, grabe, hanggang tuhod yung putik. Kaya pag nabahura yung sasakyan mo, masasabi mo na lang putik. Kung makikita nyo mga kalabarkada, no, nakalimit lang yung takbo natin hanggang 40. Pwede naman natin sobrahan ng konti, pero hindi pa ako maabot ng 60. Kasi mas maganda ka mga kalabarkada, yung maganda yung pagkaka-break in ng motor mo. Mas magtatagal yung makina. Alright, andito na pala tayo mga kalabarkada sa Barangay San Jose. Ito na yung Barangay San Jose. So shout out din sa lahat ng mga taga San Jose dyan. Mahabig-abuklas ko mo yung amin Dugsat ito sa San Jose. Alright, shout out. Iwan mo nga ba mga kalabarkada, no? Pag ganitong umaga, ang sarap talaga mag-rides. So, shout out, shout out. Dami nating nakakasalubong. Alright, ito pala yung ginagawa nilang kalsada dito ngayon mga kalabarkada. Bali, nagwa-widening sila. Kung makikita nyo, mas mahalawak na yung daanan dito. Nagwa-widening sila ng daanan. So shout out sa mga masisipag nating mga trabahador. Shout out. Alright, gumanda na yung daanan dito sa amin, dito sa papunta sa bayan. Yun, salamat pala sa masigasig naming Mayor Giuliani Batang Isla Rarang. Alright, salamat sa pagpapaayos ng daanan dito sa bayan ng Anida.
Wow, gandang mag-rides talaga mga kalabarkada. Woo! Bali, nakaka 4 kilometers na tayo. Dapat may 5 kilometers pa hanggang doon sa bayan ng Anda. Ang oras pala natin ay alas 9 ng umaga. Bali 10 minutes na tayong nagdadrive. Malapit lang naman kasi yung bayan dito sa amin. Bali 9 kilometers yung layo. Patay, muntik na. Muntik ka, dude. Buti na lang nakapag-preno yun, oh. Hindi yung mahirap pag nakatutok pa sa sasakyan, no? Tapos biglang liliko. Pag hindi ka makapag-preno, sasapul ka talaga dun. Ganda ng tanawin dito, oh. Alright. Yun ang hindi natin gagawin, mag-banking. Ayaw kong gawin yun mga kalabarkada. Mas maganda yung simpleng pa na lang tayo, simpleng drive lang sa pakurba. Mahirap na. Saka mamaya sumimplang pa tayo. Bilis ng mga tricycle dito. Grabe. Alam nyo ba na nanibago na ako dito sa amin? Gawa nung ang dami lang nagbago. Kagaya nitong daan. Dati napakasikip lang nito. Ngayon napakaluwag na. Dito pala nag-aaral ng college si Mrs. Labs, oh. Yan. Dito sa Asbury. Yan, Asbury College. Alright, touchdown na tayo dito sa bayan ng Anda. Welcome sa Andanyans. Yan, Andanyans Hotel.
Bali, dito na lang tayo magpaparking mga kalabarkada, no? Dito kasi nagpaparking yung mga ibang motor. Hanap tayo mapagparkingan. Yun. Alright. Ano lang no? Try that. Yun, touchdown tayo sa bayan ng Anda. Yo, alright. Dito na tayo sa bayan ng Anda mga kalabarkada. So, ang oras natin 9:15. So, 15 minutes tayong nag-travel. Magmula dun sa Marimpay hanggang dito sa bayan ng Anda. Right. Mamaya papasok tayo dyan sa palengke ng Anda.